hi guys! Kain tayo ng lunch. Nandito ako ngayon sa labas ng Dragon Hill Lodge na inaano namin, sinistayhan namin. Tapos yung mga anak ko, dalawa natulog. Yan. Knockout yung dalawa. So, ang ganda dito guys. Nakabili ako ng... Meron silang madaming restaurant sa taas. Kaso nga lang, medyo sila, prices. Pero marami sila ding pwedeng pagpipilian dito sa lower lobby ng sa loob ng hotel. So, I got this one for $10. Kasi yung iba mamahal mga sa taas. So, gusto ko ng lang, light lang. Tsaka hindi nakakabuslot ng pulsa. So, ayan yung guys. Ito yung paligid. Ayan. Ang ganda. So, dito kami nag-exit. Ang dami pang pwedeng puntahan kasi hindi ko hindi ko alam saan yung exit. I-explore ko maya kung saan to. Ayan. Tapos kain muna ako guys. Open ko anong laman itong box na nabili ko. Medyo mahangin dito. Ang ganda kasi ang daming halaman. Siya well-maintained. So parang kada parang araw-araw ata nila nililinis. Pati yung may kasi doon may waterfall doon. So ito nakuha ko guys. Sprite. Tsaka yung food. May pork ribs, fried rice. Tsaka itong veggies. Kuha rin ako nito. Dessert. Dalawang ganito yung kinuha ko. Para may dessert. Share ko sana to yung lunch ko sa anak ko kasi natulog siya. So, maya na. Ayan, tingnan ulit tayo. Kasi ang ganda. Parang siya guys, parang nasa, sabi nito, painting siya na picture. Ang ganda talaga. Yung anak ko nagising. So, kain tayo guys. Yung veggies na ito. Medyo mahangin dito. Pero hindi malamig. Hindi rin mainit. Ang ganda ngayon kasi hindi humid. Ito yung beef na nabili ko. Ay, beef. Pork pala. Masarap yung nila dito, yung mga pagkain. Sa Korea. Noong isang araw, kumain kami doon sa taas sa restaurant. Kumain ako ng jumbo shrimp. Ang sarap ng shrimp guys. Parang, alam mo yung fresh na galing sa market. Matamis siya na yung tamis ay yung galing sa freshness niya. So, sarap. Pati yung fruits nila, ang sarap. Tulog yung dalawa kong anak. Lumipad ako ng upuan guys para makita nyo yung mga halaman sa likuran. Kulang dito yung karamihan na doon sila sa loob. Ito ako kasi may preskong hangin. Ang sarap ng meat. Ito nabili ko. Maya, kainin natin. Bigay ko sa anak ko yung isa. Nakalimutan ko kumuha ng tissue. Patay.
Usually, dun sa sa mga restaurants, orange yung colors nila, pero ito, yellow. Ang ganda. Same lang naman yung taste. Kami lang yun nandito kasi yung asawa ko din sa work. Kinamot guys kay kapag tinidor, ang tinidor kay plastic niya basig lagpot na putol pa yun tinidor pa. Bahala mo din nagtanaw mo yan kung kinamot ko. Namo ko yung wipes na akong gamiton. Binlan ako akong anak kay panikaon panyog to natulog dito. Hindi ko yaw-yaw niya natulog ni dito. Agoy. Nakit ka pangulog. Uy, ginoo wala ko. Kani wipe. Anak nga babae nagmata. Wala. Kasog sa hangin. Tanaw sa lang waterfalls sa taon nindot yung kagabi guys na ay kanang laing color na light ang ilang waterfall. Lang ano siya kay humok. Yung sauce, the barbecue sauce. Hindot kailan mga tanong diri guys kay minsan na pag kay limpyo kay will maintain gina kusmisan permi or gina atiman permi ba nara ilang angay waterfalls artificial man siguro ni era hindot siya ginalimpyuhan nila permi muna kuan kayo kanang sana clear. So, okay. See, na. Nindot siya kalimpyo. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. See you in my next video.